Ayan, testingin na natin. Ang haba ng ano. Sige. Okay. So kailangan i-neutral muna. Ayan o, nakita nyo? Okay, yun o. Pero may nakalagay dito, ang hirap andarin. So ilang beses namin na ano. Tapos pag isilinyador, yun o, nakita nyo? O, wala na. Kahit anong silinyador mo na, wala na. O, ayan, wala na o. Okay. Tapos nanginginig na. Patayin na natin. Oh, sobrang inig. Dito muna tayo sa basic. Sa mga fuel filters muna tayo. Titingin kung may tubig ba to o ano. So kailangan check natin muna natin. Baka may madumi na. Itaas mo lang ako na mag-shoot. Yan, itaas mo lang. Dumi. Yan, oh, 'di ba tubig 'yan? Tubig 'yan. Yun, hindi nakuha ang salarin. O yung pumasok na sa ano. Kaya ang gagawin natin, mga filters natin, palitan muna ang filters bago tayo manghusga ng ayan, oh. 'Di ba? Tubig 'yan. Tapos dumi. Yan o, kinalawang na, dumi na, kailangan nating linisin. Yan, yan, malinis na, wala na yung yan, hindi na matanggal yan kasi wala tayong pang importante yung dito tanggal. Sen, Bye. sige, switch mo. Namin. Sige, panda rin. Ulit. Oh. Sige. Oh, saglitan na lang, Brad. Okay na yan. Silinyador mo. Sige. Sige, silinyador mo lang. Kahapon yan, nanginginig. Ngayon, hindi na, oh. Ayos. Ayos. Dati nanginginig yan, eh.